January ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner kong MX3. MX3 capsule. Dito ako bilib. This is easy hugasin sa Champion Dishwasher. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radio Pangasinan, ang oras 15 minuto makalipas pong alas 8 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwasher. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two! White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna kaysa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to Midman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Midman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Namigat ginhawang walang kapantay. Sedlin. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlin. Pahit-pahit lamang ginhawa'y tiyak. Mula ulo hanggang paa, muscle pain ay mawawala. Sedlin. Kasama mo araw-araw. Pahid na. Sed Liniment Oil, mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Back to school na naman! Tara na sa Marigold Bookstore! Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn
Long-Term Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon. Sa gitna ng aksyon. Naaresto ng mga ente ng Bureau Liberation ng pedophiliang Japanese sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman. Sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga isyu ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Mapapaulan! Ano ba naman yan? Bad trip tayo mga sir! Welcome na naman po mga kaibigan sa Aksyon Radyo MIB, yung mga issue ng bayan. Kasama nyo ho mga kaibigan ngayong umaga ito, pansamantala sa ngalan ni Action Very Valdez Ferreira. Narito po Action Jacob Sala Pasyon. At sa ating Master Control, nariyan po Action Kenneth Villanueva pa rin. Mapapaulalan. Inyo raoran to alamot, nagkakita na tatang mira. Kanina, naging news kasi Action Kim. Bumusta naman ang ulan. Tawag ka lang, bumusta naman ang ulan ngayon. Abi, pambihira nga naman to. Dire-diretso na. Kaya yung mga kaibigan natin dyan, mga taga-bakitin natin dyan, good morning po sa inyo lahat mga kaibigan, mga ka-action po natin. At ang ating mga ka-action po natin, alam mo, matindi to Action Kenneth kasi 21, holiday sana eh. Ha? Akala ko long weekend, pare long weekends pala. Ay, oo nga eh, pambira. Alam mo, binibilang ko, parang 2 araw lang yata pasok itong August. Ay, pambira mga sir. Ano ba naman yan? Anyway mga kaibigan, na paalala po sa lahat ng mga ka-action natin dyan sa may bayan po ng Agno, yung mga nakatutok sa atin ngayon na ang hindi ho passable ang sitio Palunapoy, Bangan Oda dyan sa may Agno ngayon dahil lubog na naman sa tubig baha.
Yung mga light vehicles po riyan, nako, ingat-ingat po tayo dyan mga kaibigan, mga ka-action po natin, no? Diyan sa may Sitio Santo Rosario, kayong ingat-ingat po kayo dyan mga kaibigan po natin, ha? Alright, sige po. Duwa ka sa ating mga balita ho natin ngayong araw po mga kaibigan, mga kaksyon, at sa ating mga tagapakinigan dyan sa bayan ng Kalasyaw ngayon mga kaibigan. Nagtatanong sa atin ngayon, good day, maksunigan, possible bang nansangaan? Ito po mga kaibigan, para po sa mga kaksyon natin, mukhang alanganin na ho yung nansangaan sa kayong Mancop area ho mga kaibigan. Sa mga, pwede pa naman ang light vehicle sa may Mancop area, pero pagdating mo na nansangaan mga kaibigan, mga kaksyon, mukhang mukhang wala na mga kaibigan, mga kaksyon po natin. Kaya itong mga pakinig ho natin. Nako. Ingat-ingat ho tayo. Sa may Mayombo ho mga kaibigan, mga kaksyon, passable pa naman po yung harapan, pero ang problema, Action Kenneth, pagka may nakasalubong kang malaking sasakyan, ay alam mo nang mangyayari, na-erupt tayo motor mo, ito po mga kasya, sa may paloob po ng barangay, sa may barangay yun ang sangaan mismo ho mga kaibigan, mga ka-action. Ayan po, nag-post na ho sila dyan ng notice, eto mga kapulisan po natin, dahil medyo may kalaliman na ho dyan sa lugar po na yan, no? Pati po dito sa may barangay Nalasyan sa bayan ng Kalasyaw, alam mo yung Old de Venecia, Action Kenneth, doon sa part na yon, ayan, may kalaliman na ho yung part po na yan, kaya hindi na advisable sa mga light vehicles, maghanap na lang kayo ng mga rota ho mga kaibigan, ikot na lang po kayo, no? Kaya itong mga ka-action natin, ako mga sir, mga ma'am, ingat-ingat po tayong lahat mga ka-action po natin, dahil lalo po yung panahon po na ngayon mga kaibigan, lalo po na walalim ang tubig pa, dahil nga po sa magaba pa rin po ng tubig, galing po sa kabundukan. MIB, mga issue ng bayan, kasama nyo pa rin po mga kaibigan, Action Icam sa Repasyon, at sa ating Master Control na riyan po, Action Kenneth Villanueva pa rin, hanggang 9 o'clock po tayo mga ka-action natin. Umaapaw pa rin ang voder sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan, habang tayo ay nagdugdigi-digidong tayo dito mga kaibigan, mga ka-action. Kamustahin natin ang Pag-asa dito, Alam nyo po kanina sa ating Pag-asa Weather Report, nabanggit po mga ka-action po natin, ito hong tatlong mga magkakaibang mga sama ng panahon po mga kaibigan, mga ka-action, hindi ho ba? Dito po sa ating balita ho mga kaibigan, mga ka-action, tatlong tropical depression po nakapalibot dito po sa ating bansa ho mga kaibigan po natin. Ang pambihira, kaya eto mga to, naglalaro-laro ho mga kaibigan, mga ka-action po natin, para nga po dito sa mga bagay-bagay ho na ito. Papakita ko sa inyo kung kayo po ay nanonood ngayon sa ating Facebook live streaming, eto, papakita ko sa inyo. Wait lang mga ka-action. Nawawala. Eto, ipapakita ko lang po sa inyo mga ka-action, para po makita ho ninyo yung sinasabi ho natin ngayon, Ayan po mga ka-action natin, nakita niyo, tatlong D, di ba? DDD. Ayan, yung una hong low pressure area mga kaibigan, mga ka-action natin, nandito po sa may part na ito sa kanluran po mga kaibigan ng Luzon. Yung pangalawa ho, ito yung naging bagyong Neneng na po mga kaibigan, mga ka-action po natin, dahil nasa loob po ito ng par, ito po yung nasa Silangan naman, Itbayat, Batanes. Tapos itong isa naman po, nandito po sa may labas pa ho ng par ito, nasa silangan po ito ng Mindanao mga kaibigan, mga ka-action po natin. Para mas maintindihan po natin mga ka-action, may kakausapin natin ngayon, makakapanayam natin yung tropa natin, si Sir Jean Kitlong ho mga kaibigan, mga ka-action, para po mas maintindihan natin kung gaano kalaki itong epekto ho nitong tatlong bagyo ho na ito na nakapalibot po sa atin ngayon dito sa bansa, mga ka-action, at makita natin kung gaano kalaking problema itong pinagdadaanan po natin ngayon, ay pambihira nga naman po, Akala mo pa isa-isang bagyo lang. Imagine mo, isang bagyo kaya nang humira ng habagat paano pa kaya itong mga to? Tingnan natin, baka may counter effect itong mga to sa bawat isa. Titingnan ho natin mga ka-action, tinatawagan ko Sir Jean, hanapin ko lang Sir Jean Kitlong ng Pag-asa. Ayan, kumustahin po natin sila ngayon mga kaibigan, mga ka-action natin. Ayan, tinatawagan ko na ngayon mga kaibigan, mga ka-action natin, para po makakuha tayo ng interview, at maintindihan po ng bawat isa mga kaibigan. Okay, so ito na ho mga kaibigan, mga ka-action, kasama na ho natin ngayon live si Sir Jean Kitlong ng DOST Pag-asa. Magandang umaga sa inyo, sir. Live sa Sharubayang Sinan. Good morning po. Good morning, kasama mga hikam. Magandang umaga po sa lahat. Busantos siya, Kabusan at Sikay namin. Kabalayan ko taga Pangasinan. Una sa lahat, sir, welcome back dito sa DOST Dagupan, sa Pag-asa Dagupan.
Na-extend pa. Next Akala ko nandito ka na eh. Next week. Na-extend dahil sa sama ng panahon. Oo. Okay, sige, Manong, ito ang problema natin, ano? Nabanggit nga sa weather forecast kanina madaling araw, not 1, not 2, but 3 tropical depressions na nakapalibot sa ating bansa. Tama, Manong? Yes, tama po yun. 3 pong tropical depression ang binomonitor ng Pag-asa. Nako, pambihira. Ang tanong dito, Manong, ngayon, ano ho bang maging epekto po rito sa ating ngayon? Una po, yung pong mas naunang LPA ay inaasahan, tropical depression ay inaasahan po na maglalandfall na sa China mamayang gabi. So, unti-unti na itong hihina. Yun namang bagyong si Neneng, ito yung kaya po may pangalan, yung isa kaya nabanggit ko tropical depression kasi wala po yun sa ating Philippine Area of Responsibility, so wala po siyang local name. Ito naman pong nasa loob, si Tropical Depression Neneng, so nasa loob po ito ng PAR, kaya po ito may local name. Ito po yung humahatak ng habagat. Actually, dalawa sila, itong si Neneng at saka yung nabanggit ko kanina na maglalandfall sa China mamayang gabi. Pareha silang humahatak ng habagat. Ito naman pong isa, nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility, isa rin po itong Tropical Depression. Wala po ito sa loob ng PAR, pero nasa monitor domain ng Pag-asa. Ibig sabihin, kailangan natin i-monitor ito kasi posibleng papasok po ito. Sa kanilang tatlo, yung nasa labas ng PAR ang magiging mas malakas. Ang magandang lang po dito, sa ngayon, ay hindi po inaasahan na maglalandfall, pero posibleng papasok po ito sa Philippine Area of Responsibility. So, mabibigyan din ito ng local name. Ito naman bagyong si Neneng na humahatak sa ating Philippine Area of Responsibility. So kung mapansin po ninyo, wala pong tropical warning signals na nakataas. Kasi po may kataasan na pong position nito. At yung kinikilos po nito ay hindi naman po ito maglalandfall. Base doon sa data na nakuha natin, ang senaryo po ay dadaan po ito sa northern part ng Taiwan going to Japan. So, wala pong epekto sa atin, hindi po makaka-apekto, wala po tayong warning signals. Subalit, yun nga lang po, yung habagat, yun ang hahatakin po nito. Once na ang bagyo ay nandiyan sa tuktok ng Pilipinas, sa pagitan po ng malapit sa Taiwan, asahan po ninyo, malakas po ang hatak ng habagat at apektado po dito ay ang northern saka central Luzon, lalong-lalo na yung western section. Yun po yung Pangasinan. Kaya asahan po ninyo, magdala po kayo ng payong kung lalabas po tayo ng bahay ngayon dahil asahan po ninyo magkakaroon po tayo ng mga pag-ulan. Opo. Manong, itong pangatlong bagyo na sinasabi mo, itong nasa labas pa ng Philippine Air Responsibility, yung nasa may Pacific Ocean pa. Ano ito, Manong? Anong rota ho nito as of the latest forecast tracking na nakikita ho natin at gaano kalakas to? Pwede ba umabot na super typhoon itong tropical depression na ito, Manong? Hindi natin inaalis yung possibility na umabot ng super typhoon, pero as of now, wala pang data na nagsasabing aabot siya doon sa super typhoon. Pwede siguro sa susunod na mga araw, pero sa data na nakukuha natin ngayon, ang alam lang natin is mas malakas dito sa dalawa. At ang senaryong dadaanan nito ay halos malapit lang dito sa may borderline ng northern part ng Philippine Area of Responsibility. So, mababa pa yung chance na ito ay dadaan sa kalupaan. Ayun, so less chance na maglandfall ito pero magiging mas malakas ito compared doon sa dalawang existing na tropical depressions na itaas po natin. Tama, Manong? Tama po yun. Base sa datos ngayon, less chance na maglalandfall. So, ang ibig kong sabihin, posibleng magbago yan sa susunod na araw kasi nga po ang lagi nating pinagbabasihan kung ano yung datos na mayroon tayo. May forecast po tayo pero magbabago po yun every time na nagkakaroon ng bagong data. Tama po yun. Sir, itong si Bagyong Neneng naman, ano ang rota nito, Manong? Ang forecast track po nito ay papunta po ito ng northern part ng Taiwan. At inaasahan po within 2 to 3 days, baka between 24 to 48 hours ay baka tuluyan na ring makalabas ng Philippine Area of Responsibility.
So kung, responsibility. kung papunta ito ng Taiwan na Sir Jin, ibig sabihin, patuloy yung hatak niya kay habagat, tama? Yes. Ngayon, mula nung LPE ito, humahatak na po ng habagat. At habang lumalakas, mas malakas ang bagyo, mas malakas ang hatak ng habagat. Pero so far po sa ngayon, mapalad po tayo at isa pa lamang na tropical depression. At base dito sa forecast track, ay hindi nakikita na mag-intensify. So hanggang tropical depression lamang, and then pagdating ng Taiwan ng August 29, Friday, baka maging LPE na lamang po ito. Pero gaya ng nababanggit ko, base po yan sa data ngayong araw. Opo. Pang magbago yan. Tama po yun. Sir, kamusta naman tong tropical depression na sinasabi natin yung papunta na ho ng China? Di hinihila dito yung habagat. Di kayo nahati yung habagat dito, Manong? Or ano po? Tama po yan. Yung iba po madadivert kasi yung ibang habagat madadivert po dahil sa hatak po ng bagyong yan, yung papunta po ng China. Pero yung isa naman po ay, so dalawa, yung humahatak, yung isa madadivert na sa West Philippine Sea, yung iba naman po ay diretso pa rin ng Pilipinas. So lalong-lalo na dito sa Luzon at saka sa western part ng Visayas. Opo. So kung dadivert, Manong, itong habagat, hihina ba yung habagat sa atin o pareho pa rin na bilang ng ulan ng inaasahan natin? Same pa rin ang hatak nito, same pa rin ang epekto kahit na ma-divert yan. Kasi yung kaulapan ng tinitignan natin na makaka-apekto sa atin. May mga kaulapan sa West Philippine Sea, yung iba na dapat sana iaabot ng Pilipinas ay nadadivert na o bumabagsak na sa karagatan. So kahit papano may magandang naidudulot to. Kung talagang yung mga kaulapan umaabot naman ng western side ng Luzon, so yun po yung nagdudulot ng pag-ulan. And then masyadong mataas ang pag-alon ng karagatan. Yan sa may western section ng Luzon. So mas mainam po na wag munang pumalaot, lalong-lalo na yung mga mangingisda dahil mapanganib po. Tama po. Sir, chine-check ko itong ilang mga models natin itong tropical depression na sinasabi ninyo na nasa may labas ng PAR, yung nasa Western Pacific pa. Manong parang hindi naman yata lalapit ng Pilipinas to, no? Yung scenario po ngayon is na maring sa borderline lamang ng northern part ng Philippine Area of Responsibility. Yung makikita natin na dadaanan po nito. So pero kung titignan ko yung mga airflow, yung mga pattern ng hangin, parang guyron to, hihilain niya pa rin yung habagat. Yes. Actually sa ngayon, hinahatak na pero ang naapektuhan niya sa southern part ng Mindanao. Hindi iba yung habagat na nakaka-apekto rito sa atin sa Luzon. Ayun. Yung sa may southern part, kahit na ganung kalayo, yung sa may Pacific Ocean, kahit na ganung kalayo, ay na mayroon pa rin siyang hatak. Pero sa southern part ng Mindanao yung naapektuhan. Opo. So Manong, ito po para mas maintindihan ng mga ka-action natin, ito mga pag-ulan-ulan na naranasan natin, hanggang kailan po ito, sir? Yes, maganda po yun. Una po, yan yung nabanggit yung kanina, lalabas ng PAR itong bagyong Sineneng by Thursday or Friday. So hanggat tuloy-tuloy pa rin po yung pag-ulan mula po ngayon hanggang Friday, kahit LPE na yan, ay hatak pa rin ng habagat. So tuloy-tuloy pa rin po yun hanggang sa tuluyan ng makalayo. And then papasok naman itong isa. By next week, papasok naman po. So, mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin po yung laban natin sa habagat. Ngayong week hanggang next week, asahan pa rin po natin yung mga patuloy na pag-ulan dulot po ng habagat dahil po sa mga bagyo na humahatak po dito. Ay, pambihira. So, buong buwan ng Agosto, Manong, mukhang walang pasok. Buti nga na-discover yung online. Oo nga, pambihira. Alam mo, sir, binibilang ko sa Dagupan, parang 2 araw lang yatang walang may pasok nitong buwan ng Agosto, ha? The rest, wala ng pasok. Yung kusina nga namin dyan sa Tundaligang, pinasok na ng tubig. Oo nga, pambihirang yan. Okay, so, Manong, ito ng problema, alam mo naman na, basang-basa na yung lupa natin ngayon, at very prone tayo sa flooding. Anong aasahan po natin sa mga sunod na mga araw bukod sa mga binanggit ko ninyo mga pag-ulan? Well, actually, last week,
nakaranas na tayo ng mga pag-ulan, marami ng binaha, saturated na yung lupa. So sa mga kababayan natin na talagang laging mababa ang lugar, kung tayo po ay pinuntahan na ng LGU at pinalilikas na tayo dahil tuloy-tuloy pa rin pong pag-ulan hanggang next week po ito. Pero hindi naman po ito yung maghapon, 24 hours na ulan. Titigil din. Kaya lang mayroon na naman pong pag-ulan. So yung mga kababayan natin dyan, pag sinundo na o pinalikas na, lumikas na po tayo. Dahil yung pag-ulan po ay magpapatuloy pa rin po hanggang next week. Ayun. Okay, sir. Alam ko, very busy ka ngayon, sir. Last na lang siguro, sir. Message na lang ho ninyo sa mga tagapakinig po natin at viewers po rin sa Action Radio. Pakisuyo, sir. Yes, maraming salamat sa mga higam. Mga kababayan, at tabayan na lang po natin yung nilalabas na heavy rainfall warning. Medyo accurate po ito kasi po Doppler radar po ginagamit natin dito. Dito rin binabase ng ating PDRMO yung mga orange, yellow, orange, red warning. Yan po yung pinagbabasihan nila. Nasa Facebook po yan. Abangan nyo na lamang po, every 3 hours naglalabas po yan. So kaninang alas 8 naglabas ng warning, tapos mamayang alas 11 maglalabas muli kung may nakitang mga pag-ulan. Mas mainam po kasi na alam natin kung ano ang sitwasyon o nangyayari at aling lugar ang maaring magkaroon ng mga pag-ulan. Lalong-lalo na ngayon na binabaha po yung mga ibang lugar sa atin. Ganon din, at tignan din po natin yung high tide kasi po kahit na hindi umuulan, kung may high tide, asahan nyo na po yan na magkakaroon po o tataas po yung tubig na nangyay kung mababa ngayon and then nagkaroon ng high tide, so mas mataas po. Yan po yung mga warning na nilalabas ng Pag-asa para maging alerto po tayo. So mamaya pong anong oras to? Mamaya pang madaling araw. Madaling araw, alas 2:52 ng umaga, nagkaroon po ng high tide. 0.55 meters, so pababa na rin po ito. Although nakatulong pa rin po ito sa pagtaas ng tubig. So yan muna yung babalan natin mga kababayan. Gaya ng lagi kong sinasabi, mag-monitor po tayo, maging alerto at ihanda po natin yung mga gamit natin kung kailangang lumikas. Magandang umaga po at mag-ingat po tayo. Ayan, okay. Sir Jin, maraming salamat po muli. Tinulungan niya naman po kayo magkaroon ng kaalaman. May kinalaman po sa aming panahon na kinakaharap ngayon. Thank you very much, sir. Magandang umaga at ingat po kayo. Okay, yan po mga kaibigan. Mga action panayam po natin kay Sir Jin Kitlong, mga kaibigan ng DOST Pag-asa. Pambihira Action Kenneth. Kung ganyan din na naman, tuloy-tuloy ako lang next week, ha? Mapapaulalan talaga, mga ka-action ho natin, ha? Ano ba naman yan? Kay Sir Deo Montenegro ng Alaminos City, mga umaga, Sir Deo. Yung mga construction boys mo, sir, mukhang hayahay diretso, walang pasok, ha? O rain or shine ang trabaho, Sir Deo, ha? Anyway, ingat kayo dyan, Sir Deo, sa may Western Pangasinan. Alam mo, sa lahat ng lugar sa Western Pangasinan, kung tingin ninyo, kawawa tayo sa Dagupan, mas kawawa sila sa Western Pangasinan. Sila sumasalo ng mga ulan natin, ha? Yung mga hangin tsaka ulan dyan sa may Western Pangasinan po, mga kaibigan, mga ka-action, kawawa po sila dyan. Kaya ingat kayo dyan, Sir Deo and friends, ha? Ate Baby Bunso, good day, Sir Ikam. Stay safe. Shout out to bang listeners. Hi kay Chloe Ramos at sa Aguinaldo Brothers. Mga aksyong umaga po sa inyo huriyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Good morning ko, no? Ingat po kayo dyan, Ate Baby, at sana po'y nasa maayos po kayong kalagayan. Ito mga tropa natin dito na nakatutok ngayon sa may Ambatal Kalasyaw, si Rubina. Ambatal natin, Rubina. Walay kalakap mo natin, Rubina. Ito, good morning din kay Bibian Olarte, Madam Bibian. Good morning kay Madam Rochelle Ugilon, kay Sir Ed Puyawan. Gandang umaga po sa inyo. Ingat-ingat po tayong lahat, mga sir, mga ma'am po lagi, ano? Good day, Action Ikam. Tanong ko lang po, possible po ba ang kalsada po sa Mayumbo ngayon? Yes po, possible, pero mag-iingat lang kayo. Medyo alangay ng light vehicles doon, pero kapag may nakasalubong kayo malalaking sakyan, katulad ng bus, mga kaibigan, ay pambihira, siguro titirik po yan, ha? Good morning dito kay Jocelyn Reyes. Madam Jocelyn, magandang umaga po sa iyo, Madam Jocelyn. Ingat-ingat po kayo. Ito po mga iba nating mga mensahe galing po sa ating mga tagapakinig. Good morning po dito sa ating mga ka-action. Dito kay dito kinakuha na Manong Mike Fernandez. Sir Mike,
Good morning din dito sa family po ng Dumalandan West, sila Laison family. Madam Christy Fabilaison, good morning po sa inyo. Ay, yung mga ka-action ho natin dyan sa may Pangapisan. At dyan po sa may Bukayuan. Ay, gandang umaga, Sir Pitch. Kamusta kayo, ha? Dyan sa may Banibo, kaya lalim din po riyan, mga kaibigan, mga ka-action natin. Kapambihira ba naman yan, ha? At dyan po sa mga ka-action natin, sa may area ho ng, anong tawag dito, ha? Itong area ho, mga kaibigan, ng Aguilar, dyan sa may Labrador din. Kamusta po kayo dyan, mga kaibigan, ha? Yung Agno River po dyan sa may Bukbok San Carlos Bridge, ha? Red level warning na ho sila dyan. Mag-iingat po kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Patuloy pong ginagawa nating monitoring po riyan, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Dyan sa may Barangay Sungkil San Nababara, Sarabram Carias Jokino. Ay, pambihira, ingat-ingat po kayo dyan, ha? Adolap kila dita namin, alagap kila namin, ha? Okay, sige, commercial muna tayo. Oras pa nila 8:49 in the morning. Babalik tayo makalipas lang po ilang mga palala. Mga issue ng bayan, Hotline! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo pa. Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang. Kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee. Isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Okay mga kaibigan, mga ka-aksyon, nagbabalik po tayo sa ating programa, Aksyon Radyo, MIB, mga isyu ng bayan, pansamantalan nyo kasama Aksyon Ikaw sa Pasyon sa kalam po, Reaction Viori Valdez Ferrer. Oy, good morning kay Madam Lala Flores Oviedo. Hi Madam Lala, magandang si Madam Lala. Good morning Aksyon Ikam at lahat ng mga ka-aksyon na nakikinig at nanonood. Ingat po tayo. Thank you very much Madam Lala. Ingat din po kayo Madam Lala, no? At syempre ating mga ka-aksyon po, diyan sa may Barangay Maluwag, kay Kapeng, good morning, good morning, good morning. Dito naman sa may YouTube na rin, Shirley Monding, good morning po. At kay Rebecca Santos, good morning sir, watching here in Pasig City. Pa-shout out po mga family ko sa Mangin Zone A, Dagupan City, Besa Cruz, Salayog, Ogis, Alindugan. Thank you and God bless. Oy, Max Umaga. Thank you Madam Rebecca Santos ha. Ingat-ingat po kayo diyan Madam ha, sa may Pasig City. Ay pambihira diyan sa may Pasig mukhang okay diyan si Mayor Bico ha. Gandang umaga sa inyo sa may Pasig po, mga ka-aksyon po natin ha. At iraramay kakaarot tayo dito naman, babantay natin naman katutugan si katay natin, programa tayo. Good morning, sige namin dito nakakita na tatang mira ha. Diyan Dagupan City, mahong nitad bangin at tagititad bangin ha. Mataas po dyan sa may mangin, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Wala akong problema itong mga ka-aksyon natin dyan sa may part ng mangin. Pero ang problema, pagbababo ng mangin, ayan, bahapor yan. Lalo sa may part ko nung ilog po mga ka-aksyon ay nako, ingat-ingat po mga kaibigan ha. Yung mga ka-aksyon natin dyan, mga nakatutok po sa atin ha, Max Umaga, good morning, ingat-ingat po tayo. Meron tayong iba pa mga balita ako i-consider ngayon ng araw po mga kaibigan. Abay, eto na nga no, anak ka na nga ng barangay kapitan ha. Abay, nakikinabang ka pa sa mga benepisyo ha. Binuljak ng ilang mga netizen ang pagkakapili sa anak ng isang barangay kapitan bilang isa sa mga 5 benepisyaryo ng Presidential Scholarship Program sa Bago City, Negros Occidental.
Ang issue ay umikot sa 20,000 pesos na educational assistance na ipinagkaloob sa bawat napiling graduating college student sa ilalim ng scholarship component ng bawat barangay makikinabang program ng administrasyon ng Pangulong Marcos. Batay po sa impormasyon mga kaibigan, ang programa ay nagbibigay actually ng 100,000 pesos para sa scholarship sa bawat barangay na hinahati sa 5 estudyante na natanggap ng tig 20,000 pesos. Ito ngayon, sa kaso ng Barangay Tabunan, kabilang po sa napiling benepisyaryo, itong anak ni Barangay Kapitan Marla May Suarez, ay pambihira ha. Dahil dito, ilang residente at netizen na nagpahayag ng pagdududa sa proseso ng pagpili, partikular na sa umano'y possible na conflict of interest dahil ang isa sa mga benepisyaryo ay anak daw ng kasalukuyang barangay official. Ipiniliwanag naman ni Suarez na limitado lang daw ang panahong ibinigay sa kanilang barangay para magsumite ng mga pangalan na mga maaaring tumanggap ng scholarship. Ayon pa sa Barangay Kapitan, 2 araw na lamang daw ang inilaan noong Pebrero para makapagsumite sila ng listahan at naipasa na raw ang mga pangalan sa Malacanang bago pa inilabas noong July ang official na guidelines para sa programa. Sinabi rin ni Suarez na nahirapan daw silang makahanap ng iba pang kwalipikadong estudyante na maaaring punan ng kanilang slot dahil sa maikling panahon ng pagsusumite. Imposible naman yan, sir, ha? Daming estudyante sa barangay mo, di ka makapili dyan. Pwede mo naman itanong sa mga barangay health worker mo, di ba, sa mga gawad mo, tanod mo, okay, siya pa may maniirap nitan, ha? Siya pa may nanairap pa nitan niya man-aral, bala ba ito man-aral kulihiyo? Wala arangal ko, di ba, di ba, si Chupuro 4, kanda? Laan nyo pa, tanin ang nanganyay kipapasan da. Ay, sir, dilak lang, mairap ito, sige, entertain ka to. Ganun lang kadali mga kaibigan, mga ka-action di ba? Ano pa naman yan, ha? Gano'n pa kalaki ang barangay, mga kaibigan? Kasing laki ba ng syudad dyan? Eto po mga kaibigan, kaya binanatan ho ngayon itong mga to, ha? Humingi na lang paumanhin si Suarez at sa mga residente nagtanong tungkol sa pagpili sa kanyang anak. Igini niya na kumilos lamang daw ang barangay batay sa mga impormasyon at panahong ibinigay sa kanila kaugnay ng pagpapatupad ng naturang programa. Patuloy naman pinag-uusapan online ang transparency at proseso ng pagpili ng benepisyaryo sa naturang programa, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Lorey Motana, antab-ditad barangay, lingaw kalabat dyan kawigi, wala lang estudyante nitan, imposible ng gapo. Grabe ha, ay Kapitan Suarez, Mitlan Pason, sigurado actually aga manalo yung eleksyon. The November to, ha? Umbarong yun si Katuraray, ha? Yung mga ka-action natin dyan, ha? Nako, tingnan nyo ng mabuti yung mga barangay officials po ninyo, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Wala rin pagani. Speaking of which, wala rin pagani gali na natin, ha? Ay liliber natin. Sa rin Nandaroman Pason, dyan sikat tayo, ha? Liliber. Tama lang, mampapainom na maminsan, ha? Ingat-ingat po, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Baka kuminsan, madala kayo ng mga smiles nila, madala kayo ng kanilang mga kunwari ay masasarap ng ngiti, matatamis ng ngiti, ha? Tayo maklata na kabatan nyo agagito na tatang mira. Okay, samantala naman mga kaibigan, dyan po sa may Hawaii naman, nakakalungkot po na balita ito mga ka-action. Mahigit 200,000 utility customers ang nawalan ng kuryente sa Hawaii sa pananalasa ho ng Hurricane Lala sa Big Island. Nasa 219,000 na customers sa buong Hawaii ang walang kuryente. Bumaba naman sa 130,000 mas 220,000 na mga residente walang kuryente sa Oahu. Samantala, meron namang 100 na tirahan ng napinsala ang kay Hawaii Governor Josh Green. Ang Hurricane Lala ay kumikilos west-northwest sa bilis na 26 kilometers per hour, taglay ang lakas ng hangin na 105 kilometers per hour. Ito ay mas mababa pa sa 117 kilometer per hour na threshold para sa isang hurricane. Sa kabila nito ay nananatili ang tropical storm warning sa Maui, Oahu at Kauai. Ingat po kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Samantala naman si Pangulong Donald Trump, mga kaibigan, mga ka-action, ni manalabon si Masikan, ha? Nanawagan si US President Donald Trump sa Iran na sumuko para matapos na nagpapatuloy na digmaan habang nagbanta rin daw siyang bobombahin ng Oman kung hahadlangan daw umano nito ang interes ng Estados Unidos sa kaugnay ng Strait of Hormuz. Sa phone interview ng Fox News, mga kaibigan, na inireport po ng Reuters, sinabi ho ni Trump na dapat na lang na itaas na raw nila ang kanilang white flag.
Kalaunan sa harap daw ng mga mamahayag sa Oval Office, sinabi niyang hindi raw niya nakikitang papayag ang Tehran sa uri ng kasunduang naiswano ng Washington. Kaya dahil dyan, tinatakot niyang Oman ngayon, we will bomb Oman. Sabi niya, if Iran does not surrender. Sabi niya, ganon mga kaibigan, mga kaaksyon. Ay, pambihira nga naman, ha? Samantala naman mga kaaksyon, sa ibang mga balita naman ho natin mga kaibigan, nako ha, matinding sideline to pare ha, ibang niche to ha. Virtual assistant, timbog sa sideline na 2.38 million pesos na shabu dyan po sa may Bacolod mga kaaksyon. Ay, pambihira po yan ha. O eto, arestado sa 21 anyos na virtual assistant ha. Matapos po na ito mga kaaksyon ay makumpiskahan sa bypass operation ng 2.38 million pesos na halaga ng suspected shabu sa bypass operation sa Barangay 12 Bacolod. Ay sa Police Regional Office Negros Island Region, isinagawa ng mga tauhan ng Bacolod City Police Office ang operasyon na dakong alauna alas 16 ng madaling araw. Ay pambihira, gising-gising ang virtual assistant, trabaho niya yan ha. Kinilala lamang ang suspect na si alias Joe. Isinailalim umano sa surveillance at validation matapos makatanggap ang pulisya ng impormasyon hinggil sa kanyang sinasabing pagkakasangkot sa illegal drug trade. Nasamsam sa kanyang tinatayang 350 grams ng suspected shabu na may standard drug price na 2.38 million pesos kasama ng bypass money at iba pang mga ebidensya. Para lang sa'yo. Ay, pambihira nga naman yan ha. Matinding matinding sideline tong ginagawa ng virtual assistant po na ito mga kaibigan ha. Ingat-ingat po dyan ha, yung mga virtual assistant natin. Ako, gabi na kaya nagtatrabaho po mga kaibigan. Ingat-ingat po ha. O eto pala, message galing dito kay Amalia Rigoroso. Sa dami ng may hirap na mag-aaral na matatalino, imposible na walang mapili. Yan kayo sinasabi natin, di ba? Sa barangay mismo, imposible yan na walang mag-aaral dyan na mahirap, di ba? Mantupat kalawat, nagtanong ka lang, di ba? Tingin ka lang sa kaliwa, tingin ka sa kanan, sa kabilang sityo, tingin ka lang sa kabilang sityo, di ba? Meron dyan mga kaibigan, mga ka-action. Kaya alam mo, kung sinasabi niyo excuse na, ay kulang na yung oras, ay kulang kasi yung oras, 2 days lang kasi yung binigay sa atin eh. Pambira, 2 days. Kaya mo naman ikutin buong barangay dyan, di ba? Kung hindi mo kaya, di magutos ka ng tano doon ang mga BHW, di ba? Yun lang naman po yun, mga kaibigan, mga ka-action, ha? Sige, ha? Ingat-ingat na lang mga sir, ha? Oy, pero wait lang, ha? 9:05 na, Action Kenneth, ha? Magpapaalam na tayo. Maraming salamat, mga kaibigan, mga ka-action. Sa inyong pakikinig, pagtutok sa ating programa, MIB, mga issue ng bayan, pansamantalo ko ninyo nakasama sa kanan po ng Action Bioli Valdez Peret. Narito po, Action Acom sa Pasyon. At syempre sa ating Master Control, nariyan po, Action Kenneth Villanueva. Mga ka-action, thank you very much. Ingat-ingat po tayo dahil diretso po ang habagat hanggang dulo po ng Agosto. Tuloy-tuloy po mga pag-ulan po maranasan ho natin. Pakisuyo mga kaibigan, mga ka-action, na mag-iingat po tayong lahat. Yung mga may lakad, kalimutan magdala ho ng payong at kapote at ng bota para po iwas po tayo sa baha mga ka-action. Nagkalaulan sa rin taga-Dagupan, rekabaloyan tayo. Di kabang ibang Iran Pason, singabilang dyan Dagupan, ditad bali na Pinmalay, ditad bali na Kalasyaw, ditad bali na Mangaldanya, adulap natan, alagap natan danom. Asikasayo, gagita na datang mira. Again, this MIB mga issue ng bayan. Susunod na ho ang Kia Kababayan in Action with Action Kim Davenport, Action Radio Hata with Action Dav Tibakay, LA New Loud Notes Unlimited with Action Angel Peralta, Balik Top Hits at Firing Line with Action Joel Balolong. Gayon din ang All for Love with Mr. Love. Dito lamang po yan sa Action Radio Pangasinan. Una sa Action sa Balita. Sama-sama tayo, Pilipino! Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang